Nakabalik na kahapon mula Hong Kong si Manila Mayor Joseph Erap Estrada. Nang salubungin ng mga reporter sa airport, ibinida ni Erap ang panunumbalik ng magandang relasyon ng Pilipinas at Hong Kong. Muli niyang iginiit na pinaabot niya sa mga pamilya ng mga nasawi sa 2010 Manila Bus Hostage Crisis ang paghingi ng paumanhin sa nangyari. Kinlaro niya rin na galing sa private sector at hindi mula sa kaban ng bayan ang halagang ibinigay sa mga naulila ng mga biktima. Tumanggi naman si Erap na kumpirmahin kung magkano ito.